Ayun na, 2-3 na. Gilid ka na, Jeff. Buti yung dami dumating. Ado. Huwag ka na umarang dyan, ha? Daanan nilang mga bundero. Oo. Gilid ka lang, gilid. Gilid lang. Oo. Dapat pinakananandaan yung mga sasakyan sa katuto. Ayan ka kayo, ako dito mali. Bagong Pag-asa. Magamit mo muna yan. AN 546 city engine, no? Dalayan tanker. Andun pa yung iba. Sabi tayo dyan. Gilid lang daw. Madami naman eh. Ayun oh. Kahit yung tanker, kasa sila dyan eh. Yung talayan. Maliliit lang dapat. Uy, version! Version 923 Vice. Ang dami dun oh. Longos pumper. Guys, high version no. David engine. David engine 1023. Set yung emerald tanker nyo 1023. Tapos yung doon si fire hazmat, tapos si advance si transect engine. Yung doon na sa loob si Kalayan tanker, Dapitan mini tanker 1, tapos si ano central tanker 5. Tapos yung area of responsibility yung Manresa, BFP Manresa, tapos si Manresa pumper. Meron kayo ito. Oo. Car stopping tayo ngayon. Dito lang tayo sa gato. Ah, diyan sa dulo. Wow. Ako nakakain pa rin. Ito pala yung boys. Katabi lang natin boys. Oo. Eh, na malapit lang to eh. Dito lang malapit. Oo. Dito aso lang yan eh. Tayo.